sa puso. Sasakalin kita pag hindi ka pumapagbago. Sige-sige lang, siraan niyo pa po. Gawin na bubulot at pag-umiinom kayo. Isa na naman tatlo, lahat kayo ay buko. Kapag limang alim, magtagunan kayo. Panayan na kayo sa inyong ginagawa. Sa kalayaan niyo, maraming natutuwa. Hindi na nadala, kung nakawa. Wala naman silang mga napapala. Kung talagang parang lang magpapala. Sa perang yung parang lahat ginagawa. Humiga, humihaya, magagawa pa. Walang alim na nga mahit pagkagawa. Papabuyan niyo pa. Yun ang gusto niyo. Kasi panahon ito. Papabuhin po kayo. Ito ang galing ko. Ang inanin niyo. Sobrahan na kasi ang kahayop kayo. Wala na kayo lugar. Dito sa mundo. Magsama-sama na kayo.